Proud PCMI goes to Cebu Aurora Fest! My name is Arthur Neri. I'm Sabihin mo na nilalaman ang puso ko. Hanapin mga mata ang natinig na sabi pa. Kung manalangin ko'y di marinig hanggang sa dulo ng ating Cebu! Ladies and gentlemen, let's give it up for Ben and Ben! dami pang gusto sabihin, ngunit wag na lang muna. Everybody jump, jump, jump! Can you hear me burning, baby? Too many days, too many hours, I'm still burning till you return. Feeling ain't the same and your body don't want to. But you know, gotta let it go, 'cause the party ain't jumping like it used to. Even though this might be let it burn, let it burn. Gotta let it burn. Deep down you know what's best for yourself, but you hate the thought of it being with someone else, but you know that it's all 2 hours later. We're off to Cebu Aurora Fest! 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 Okay, balik. Proud PCMI goes to Cebu Aurora Fest! let it burn, let it burn. Gotta let it burn. Gotta let it Hello, what's up mga bay? Daisy here from Proud to Say Bye. So today guys, nato diri sa City de Marie, diri sa SRP guys. Kay yes, today kay Cebu Aurora Fest. And mag-enjoy ta guys kay daghang gig tao. So I finally have our ticket here with me. So yeah, nagpaabot na kami sa uban. Excited kami guys kay this is our first na concert diri sa Cebu as a team, as Proud to Say Bye. Hanggang daanan na na. O di ba, iba ka. Walang sa una pa sa mga. Sige, ampe. Pero makita mga ilaw nyo. Para kayong bahagari. Para kang bahagari. Sa liwanag iyong nadali. Zigzagan, tuparang. Ilang ba? Realme, the official messaging app. And please be very careful because it's a little bit slide ang ato ang venue. Lapok Lapok o diba? Lapok kaayo, so Okay please ba, be laptop very na, okay careful. ra. Sulit, worth it ra. Welcome po din sa mga bagong abot. Yes. Sod ay mo kawaw. Ladies and gentlemen. Gusto ko lang magpasalamat sa Aurora Cebu. Isa pa! Dadamdamin isa. Salamat sa friendship. Thank you lang. Pawinahan ang iyong mga ngiti. Sana all. Nagkatibo na nagkatikitsilaw. Huli ang iyong ngiti ang ating Saray, kamo lang sa duha ni Benz. sa wala hanggang
bigay sinag sa madilim kong mundo. Ibang iba ako kapag ikaw na ang kapiling. Sumisiping ang balaki. Arthur Neri! May gabi Cebu. My name is Arthur Neri. Thank you guys for coming here tonight. Kailangan na kung kailan ka kailangan. Parang di na naranasan. Ikaw naman ang ipaglaban. Bakit palaging isinasabi? Pili dahil para sa akin, ika'y mahalaga. Meron ng puso, hindi mo nakikita ito. Kahit pa tayo'y nasa sulok-sulok, halika na. Hello YouTube. Good evening. Dahil para sa akin. Once again, my name is Arthur Neri. Sana katawan mo ay huwag mong pigilin kung nais mapaluha. Pakiramdam mo isa lang ang hinahanap. Ikaw naman. Mga sinulat mo na para sa akin. Alam kong luha ang gumupura, ngunit hayaan mo na lang. Walang saysay ang panalangin ko. Kung di ako ang hahanapin mo, kahit sigaw pa ang pagsamo ko sa'yo, bakit? Ang nararamdaman dito, sabihin mo na. Nilalaman ang puso mo. Ida, ayaw dyan. Dito sa harap! Gusto nyo! Yes, sir! So, I'm sorry, Ate. I love you so much. Tirahin na natin ang patuloy. Ikaw na lang ang katabi. Ngayong gabi, o pwede tayo
para sa lahat ng alipin ng pag-ibig dito sa Cebu. Alipin ko na pag-ibig, Res. Yes. Di na muling luluha, di na pipilitin pang hanggang sa walang hanggan. Di na makikinig ang isip ko'y nito. Malaman mo sanang ikaw ang iniibig ko. Kung panalangin ko'y di marinig ang pinanagawa sandali. Cheers! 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 Oh. Sigaw ng puso ko ay ang pangalan mo. Isang umagang di ka nabalik. Gumising ka nang makita mo tamis ng sandali ng kahapon di mababalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang lahat na kailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Hanggang kailan wala matitis. Maraming salamat. God bless everyone. Roy, kabala ka. Grabe ka ecstatic ang energy sa Cebuano, no? Dili lang siya kathang isip lang. Jen, kahit araw-araw pa, kaya. Di ba? At paninindigan natin yan. This is how Cebuanos show our love. What's this love? If it's not, then I don't know what it is. Cebu, we've waited for them to come to our doors again and take us on a ride home. Akala ko sa susunod na habang buhay na lang, mangyayari ulit ito.
to be able to play in this festival and to play in front of all of you here tonight. Okay. Cebu, sa drums, pwede ba nating palakpakan si Jam! On percussion, Andrew! On percussion, Tony! On bass, Andy! On keyboard, Matt! On lead guitar, Mike! On violin, Kyle! On Vanessa Miguel, Benjamin! Everyone smile at Benjamin! It's so nice to meet you. One, two, three, go! Everybody jump, jump, jump! It's the morning light to the place where you and I were supposed to be. City on, circle on, my thoughts are screaming on and on. My head it seems they lead me back to you. I keep coming back to you. Tonight, take a morning ride from a place that in my mind. Maybe it's fate that we lose control.